Hey guys, it's Liz! Welcome back to my channel. So for today's video, I will be doing a makeup tutorial for beginners. So yung look na gusto kong i-achieve ngayon is yung simple or natural lang tignan para mas madali siyang gayahin sa nagsisimula pa lamang sa pag-makeup. And ako, I am not an expert pagdating sa pag-makeup. Kasi nung grade 7, dun ko lang natutunan kung paano maglagay ng lip tint and powder lang. So, nanood pa ako ng YouTube videos and nagpaturo ako sa mga kaibigan ko. So, yeah, i-share ko sa inyo kung ano yung mga natutunan ko. So, yes. Without further ado, let's get started. First, maglalagay ako ng moisturizer. This one is the Peach Cotton Cream from Skin Food para ma-moisturize niya yung dry patches ng skin natin. So, I'm just gonna spread it all over my face. Glitter. Okay, so tapos na ako maglagay ng moisturizer. Now we have to wait for like 3 minutes before putting on some foundation para ma-absorb talaga siya sa skin natin. Okay, na maglalagay na tayo ng foundation. So, pwede kayong gumamit ng brush, yung fingers nyo, or this beauty blender. Pero ito yung gusto ko kasi mas madali siyang gamitin. So, I'm gonna use this one. So, the foundation that I will be using is this Maybelline Fit Me Matte Poreless Normal to Oily na foundation. So, make sure na yung foundation na gagamitin niyo matches your skin tone para hindi siya magmukhang sobrang puti or sobrang itim sa mukha niyo. I don't know why, but I want to do it like this, but you can actually put it here. So, I'm just gonna put it here sa forehead. Ayan. Tapos, sa cheeks. Sa chin area. And sa nose. Ayan. Tapos, nilalagay ko siya sa center. Ayan, pag ganyan siya. Tapos, I'm gonna blend it outwards. Just tap lang, hindi yung ganyan talaga para hindi niya hindi niya makukuha dito yung product, basta ganyan. So, tapos na tayo sa foundation. Now, I'm gonna use my concealer. Ayan, wala na siyang pangalan. But this one is the AB Advanced Perfect Eye Concealer, I think. So, ito siya. I'm just gonna put it sa under eyes ko kung saan meron akong mga dark circles or yung blemishes or kapag meron tayong dark spots para ma-conceal niya, matakpan niya. Ayan, dito. Okay, so after putting on some concealer, isaset ko kaagad siya ng loose powder. So this one is the Nichido Final Powder in the shade Ivory Glow. So ilalagay ko siya kung saan ako naglagay ng concealer para hindi siya mag-cake or hindi siya maging patchy. So I'm just gonna use this brush, maliit na brush, para hindi siya malagay talaga sa buong mukha.
Okay, so for the brows, you can use brow powder or an eyebrow pencil or the pomade one. Pero ito yung gagamitin ko. This one is the Goof Proof brow pencil from Benefit. So ito yung lagi kong ginagamit kasi mas maganda siya tignan sa brows ko. Kasi yung ibang nabili ko is I think hindi tama yung shade kasi medyo dark yung brows ko. So ito meron siyang spoolie para mas madali siyang i-blend. So, I'm just gonna take a small mirror right here. Tapos, i-follow ko lang yung shape ng brows ko. Ayoko kasing yung on fleek talaga. Kasi makapal din naman na yung brows ko. So, I'm just gonna follow the shape of my brows. Tapos, ayan. So, I'm gonna use this shade, yung brown. Ayan. So, I'm gonna spread it all over my lids. So, I'm just gonna use this finger. Ayan. So, I'm just gonna spread it. Ayan. You can use a brush. I'm sorry. Medyo nawawala yung boses ko. But I'm just gonna use my fingers para mas makontrol ko siya. Okay, so for the eyeliner, you can use a brown or black pencil liner. So, ito yung gagamitin ko. This one is from Nichido. So, I'm just gonna apply this one along the rim of my upper lash line. So, I'm just gonna take this mirror. Tapos, ayan. I'm just gonna apply it in short strokes. Okay, so next, I'm going to curl my lashes. Kailangan medyo warm yung eyelash curler para mag-curl talaga yung lashes. So yung ginagawa ko palagi is kina-curl ko siya, tapos naglalagay ako ng mascara, tapos kina-curl ko siya ulit pag nag-dry na para basta mag-curl siya. Okay, so skip na muna tayo sa bronzer and contour. I'm gonna use this blush from Maybelline. This one is the Color Show blush in the shade Creamy Cinnamon. Ayan. So, I'm gonna use this angled brush. Pwede to sa paglalagay ng bronzer or blush. So, ayan. I'm just gonna smile and apply it to the apples of my cheeks. Okay, now for the highlighter, I will use this NYX Born to Glow Liquid Illuminator. This one is in the shade Gleam. Ayan, so, if powder na highlight yung gagamitin niyo, you can use this fan brush. Pang-highlight talaga to. Ayan. But, if liquid, I'm just gonna use this finger again. So, I'm just gonna put it here. Dito.
last part, maglalagay ako ng lipstick. But if you have chapped lips, then kailangan yung i-moisturize by putting on some lip balm. Pero ako, didiretso na ako sa paglalagay ng lipstick. So, ito yung gagamitin ko. This one is from Bilena in the shade Siennas.